Talang niya binasag ang kanyang pananahimik simula nung ibulgar ni Marjorie ang lihim na ipinagkatiwala sa kanya ng dati niyang katuwang na si Kasilong. Ang video na ito ay patungkol sa revelasyon ng isang Bukana vloggers. Ayon sa kanya, hindi lang daw ito pisikal na sinasaktan ng kanyang kasintahan, kundi pinagkakaitan din ito di umano ng pera. Ibinunyag din niya ang paninira di umano ng kanyang ka-live-in partner sa panghanapbuhay ng kanilang kumpare. Ito ay naging usap-usapan sa loob ng Soward community sa kadahilanan dapat ang issue na ito ay nakalimutan na ng mga manunood. Ang tanong tuloy ng karamihan ay bakit inungkat na naman? Samahan nyo ang Kayamuto TV upang mapagkwentuhan kung sino nga ba ang mag-asawang vlogger na ito. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito, ay huwag mong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming kwentuhan. Para makarelate sa kwentuhan, panoorin ang detalyadong video kung sino si Kasilong at paano siya napunta sa Bukana. Ang link ng video ay nasa description. Siya si Kasilong, 23 years old. Kilala siya sa pagiging masipag. Naninirahan sila sa silong ng bahay ng mga kamag-anak ng kanyang ka-live-in partner na si Marjorie. Si Marjorie ay 21 years old. Bago makilala ni Marjorie si Kasilong ay may anak na ito sa ibang lalaki. Ayon kay Marjorie, mabait at masipag naman na tao si Kasilong nung umpisa. Hanggat sa nagbago ang kanyang ugali noong mabuntis na si Marjorie. Naninirahan noon si Marjorie at Kasilong sa kinakasama ng nanay ni Marjorie. Dahil di umano sa pambubugbog ni Kasilong ay hindi napigilang makialam ng stepfather ni Marjorie. At yun ang naging dahilan kung bakit sila umalis sa bahay ng kinakasama ng nanay ni Marjorie at sila ay lumipat sa silong ng bahay ng mga kamag-anak ni Marjorie. Maraming naawa sa sitwasyon ni Kasilong at Marjorie. Dahil sa maraming kamag-anak at kaibigan si Marjorie sa Bukana ay may mga nagpaabot ng tulong sa abot ng kanilang makakaya. Kagaya na lang ni Kabansot. Si Kabansot ay kaibigan ni Kabungot at si Kabungot ay kapatid ni Japper Sniper. Nung kasagsagan ng pagpapagawa ng bahay ni Japper Sniper ay isa sa mga maswerteng napili ni na Japper Sniper at Kabungot upang tumulong sa kanilang bahay ay si Kabansot. Pero tinanggihan ito ni Kabansot at pinakiusapan si Kabungot na si Kasilong na lang ang patulungin sa bahay nila. Kaya nagkaroon ng pagkakataon si Kasilong na makilala ni Japper Sniper 10 ng kanyang mga nasasakupan. Pinakiusapan din ni Kabansot si Kabungot na isama sa mga vlog nila si Kasilong para kahit papano ay may pagkakakitaan din ito. Sa pamamagitan ng vlog ni Kabungot ay paunti-unting nakikilala ng mga manunood si Kasilong hanggat sa mayroong may ginintuang puso na tinulungan si Kasilong at ng kanyang pamilya. Ginamit bilang tulay ng sponsor si Kabansot upang ipaabot ang cellphone na gusto nilang itulong kay Kasilong at ng kanyang pamilya para makapag-vlog. Ganun din ang ibang sponsor mula sa mga taga-subaybay ni Kapakpak na anak ni Kakonse. Nagpaabot din sila ng mga gamit sa bahay para maibsan ang kahirapan na kinakaharap ng mag-ina ni Kasilong. Nagtuloy-tuloy ang natatanggap ng grasya ni Kasilong at Marjorie simula nung tinulungan sila ni Kabansot. Dahil si Kabansot ang naging tulay ni Kasilong upang makilala niya si Kabungot at Japper Sniper. Hanggat sa nagpa-challenge si Japper Sniper at isa sa mga maswerteng napili ay si Kasilong. Ang hamon ay makasahod ng 50,000 pesos sa loob lamang ng isang buwan. Madalas ikwento ni Kasilong at Marjorie ang hirap na dinanas nila bago pa nila madiscover ang buhay ng mundo sa YouTube. Dahil sa kasipagan at awan ng mga manunood sa kalagayan ni Kasilong at ng kanyang mag-ina ay nakuha nila ang simpatya ng mga manunood lalo na ang mga sponsor. Sa pamamagitan ng mga sumusuporta kay Kasilong lalo na ang mga nagsusuperchat sa live ni Kasilong ay naging madali kay Kasilong na maipanalo ang hamon ni Japper Sniper at umabot ang kanyang sahod ng 231,000 pesos sa loob lamang ng isang buwan. Masayang-masaya ang mag-ina ni Kasilong dahil sa wakas ay makakatikim din sila ng ibang uri ng pamumuhay.
Kung dati ay nahihirapan silang maghanap ng makakain, ngayon ay dahil sa YouTube ay madalas na silang kumain sa labas. Hanggat sa makuha nila ang kanilang sinahod sa pa-challenge ni Japper Sniper at ibinili nila ito ng lupa. Dahil sa kagustuhan ng mag-asawa na makalipat na ng bahay ay kayod kabayo si Kasilong sa pagbablog. Naging madalas din ang pakikihalubilo ni Kasilong sa ibang mga Bukana vloggers. Hanggat sa isang araw ay nagpa-despedida party si Japper Sniper at bumili si Kasilong ng isang baboy bilang pasasalamat kay Japper Sniper. Hanggat sa nagkalasingan at ayon sa mga nakasaksi ay nagkapikunan di umano si Kautoy at Kasilong at dahil sa kalasingan ay pinagbantaan ni Kasilong si Kautoy. Pero dahil sa napakiusapan ito ni Kabungot si Kasilong ay naawat din si Kasilong. Hanggat sa kinabukasan ay nagulantang ang karamihan dahil sa nangyari sa tricycle ni Kautoy. Ang tricycle ni Kautoy ay halos hindi na makilala sa pagkasira nito. Ipinakita ni Kautoy sa kanyang vlog kung paano pinagtripan ng taong galit sa kanya ang kanyang motor na wala namang kakayanang lumaban. Dahil sa si Kasilong lang naman ang nakaaway ni Kautoy ay hindi na iwasang mapagbintangan si Kasilong kasama ang ibang kaibigan niyang nananahimik kagaya ni Kabansot at Lanlang Kulog. Pero dahil sa kakulangan ng ebidensya at hindi rin naman ito inamin ni Kasilong ay pinasadyos na lang ni Kautoy ang kahayupang ginawa sa kanyang panghanapbuhay. Ika nga ni Kautoy ay kung sino man ang gumawa nito ay Panginoon na ang bahala sa kanya. At dahil sa may mga mabubuting puso na nagpaabot ng tulong kay Kautoy upang maipaayos ang kanyang tricycle ay paunti-unting nananahimik ang mga taong nagtatanong kung sino nga ba ang sumira sa tricycle ni Kautoy. Hanggat sa nagulantang ang karamihan, lalo na ang mga nakasuporta sa kanila sa ipinost ni Marjorie sa Facebook na nagpapahiwatig na may pinagdadaanan ng relasyon ni Kasilong at si Marjorie. Kalaunan ay nag-live si Marjorie sa channel ni Kabansot upang sabihin sa mga sumusuporta kay Kasilong kung anong klaseng asawa si Kasilong. Ayon kay Marjorie, umalis daw di umano si Kasilong dahil may ibang babae na ito at hindi na daw siya makikipag-ayos sa kanya dahil di umano sa pananakit ni Kasilong sa kanya. Kaya naman maraming naawa kay Marjorie, lalo na ang mga kababahian na nakaka-relate sa kanyang sitwasyon. Sa pamamagitan ng tulong ng mga kaibigan, kapamilya at mga sponsor ay nakagawa si Marjorie ng sarili ng YouTube channel. Sa kanyang channel ay pinaliwanag ni Marjorie ang lahat ng kakulangan at pananakit ni Kasilong. Pero pagkaraan lamang ng ilang araw ay nagkaayos din naman si Marjorie at Kasilong. Ayon kay Kasilong ay napagdesisyonan nilang mangupahan sila ng bahay kung saan malapit lang sa pinapagawa nilang bahay para mabawasan di umano ang pagdududa ni Marjorie pag hindi siya nakakauwi ng maaga. Masayang nagkabalikan ng dalawa. Ganun din ang kanilang mga supporter dahil nakikita nila ang bunga ng kanilang parehong pinaghirapan. Ang magkaroon ng sariling bahay. Nagtuloy-tuloy sa pagbablog si Marjorie at dahil sa suporta ni Kasilong at ng kanyang mga manunood ay pagkaraan lamang ng ilang araw ay na-monetize na ang kanyang YouTube channel. Hanggat sa isang araw, habang abala ang kanilang mga manggagawa, ay may nabasa si Marjorie na message sa cellphone ni Mark. Si Mark ang kaibigan ni Kasilong na tumutulong sa pagpapagawa ng kanilang bahay. Siya rin yung mapalad na nagkaroon ng brand new na motor dahil sa pera ng sponsor. Ayon sa nabasa na text ni Marjorie, ay may babae di umano na nanghihingi ng pera kay Kasilong at kay Mark pinapasabi. Biglang umalis si Marjorie at naglabas na naman ng sama ng loob sa social media, partikular sa Facebook at YouTube. Dito isiniwalat ni Marjorie ang lahat na maling ginawa sa kanya ni Kasilong. Ayon sa kanya, si Kasilong daw ay bukod sa nananakit ay hindi binibigyan ng sapat ng pera. Pero ang higit sa lahat ay may ibang babae daw ito. Pero ang pinaka-pinag-usapan ng karamihan sa lahat ng sinabi ni Marjorie ay ang pag-amin niya na si Kasilong di umano ang totoong sumira sa motor ni Kautoy. Yung mga hindi nakakakilala kay Kautoy ay panoorin ang detalyadong video patungkol sa kanya
Ang link ng video ay nasa description. Dahil dito ay nagsisulputa ng mga taong sumusuporta kay Kautoy. At dahil sa hindi pinangalanan ni Marjorie kung sino ang kasama ni Kasilong, ay nadamay na naman ang ibang Bukana vlogger. Kagaya ni Landan Kulok na nananahimik. Dahil dito ay mas lalo pang pinag-usapan ng karamihan ng patungkol sa motor ni Kautoy kaysa sa paghihiwalay ni Marjorie at Kasilong. Samantala, dahil sa sitwasyon ni Marjorie ay maraming naawa sa kanya at sa katunayan ay kahit na hindi pa siya sumasahod sa YouTube ay bumubuhos na ang biyaya na dumarating sa kanya mula sa kanyang mga sponsor. Dahil sa kagustuhan ni Marjorie na mabigyan ng magandang kinabukasan ng anak nila ni Kasilong ay ipinabarangay niya si Kasilong upang doon ay mapag-usapan kung magkano ang sustentong maibibigay ni Kasilong sa kanilang anak. Hinihiling din ni Marjorie na makuha niya ang pera ng sponsor na idinagdag niya sa pagpapagawa ng bahay. Pero ang pinakamalaking hiling ni Marjorie ayon kay Kasilong ay ang magkaroon ng bahagi si Marjorie sa bahay. Sapagkat hindi man si Marjorie ang nagmamay-ari ng YouTube channel ay naging malaki ang ambag ni Marjorie para magkaroon ng simpatya si Kasilong nung kasagsagan ng pa-challenge ni Japper Sniper. Samantala, bagamat naglabas ng sama ng loob si Marjorie sa social media, ay iniiwasan pa rin ni Kasilong na magkomento patungkol sa away nila ni Marjorie. Sakalang niya binasag ang kanyang pananahimik simula nung ibulgar ni Marjorie ang lihim na ipinagkatiwala sa kanya ng dati niyang katuwang na si Kasilong. At yun ay walang iba kundi ang pagsira ni Kasilong di umano sa tricycle ni Kautoy. Ayon kay Kasilong ay bagamat labag sa kalooban niya na ibigay ang hinihiling ni Marjorie kagaya ng pera ng sponsor na naggasto sa bahay at bahagi sa perang kinita nila sa kanilang pagbablog nung sila ay nagsasama pa, ay sisikapin naman daw niya itong bayaran. Mapapansin sa pahayag ni Kasilong ang kawalan na ng gana sa pagbablog dahil sa stress na naidulot ng pag-aaway nila ni Marjorie. Kaya naman, hindi rin maiwasan ng mga manonood na mahati ang kanilang mga opinyon. Yung iba ay kay Kasilong kumakampi at yung iba naman ay kay Marjorie. Sa katunayan ay dumating pa sa punto na may sponsor na binabawi ang kanyang ibinigay na pera na ipinambili ng pintuan para sa bahay at ibibigay na lang daw kay Marjorie. Isa sa mga napansin ng inyong lingkod na totoong dahilan kung bakit nagkahiwalay ang dalawa ay ang pagiging pareho nilang mapusok. Halimbawa na lang, kung totoo ang sinasabi ni Marjorie at si Kasilong talaga ang sumira ng tricycle ni Kautoy, ay pagpapahiwatig ito na hindi man lang naisip ni Kasilong ang kahihinatnan na ginawa niya. Nasa poder ng pinagkakautangan niya ng loob si Kautoy. Si Kautoy ay matagal nang kaibigan ni Japper Sniper at si Japper Sniper lang ang dahilan kung bakit siya nasa Bukana. Pero dahil sa galit niya, hindi niya naisip kung ano ang iisipin ni Japper Sniper at ni Kabungot sa kanya. Ang importante lang sa kanya ay mailabas lang niya ang kanyang sama ng loob. Ganon din si Marjorie. Noong kasagsagan ng pagkasira ng tricycle ni Kautoy ay umasta siya na walang alam sa nangyari. Bilang kasintahan, trabaho niya na alalayan ang kanyang katuwang sa hirap at ginhawa. Samahan sa tamang gawain at gabayan para ituwid ang mga pagkakamali. Pero pinili niyang manahimik. Ngayon, nagalit siya kay Kasilong. Sakalang niya aaminin kung kailan hindi na kailangan malaman ng biktima kasi nagawa na ang kanyang tricycle. Ang tanong tuloy ng karamihan, ay tama ba na ipagpatuloy na suportahan ng dalawa? Ang opinyon ng inyong lingkod ay ang pagiging mapusok ng dalawa ay natural lang sa kanilang mga edad. Kulang ang karanasan kaya hindi pa nila gaano gamay kung paano iaanalisa ang mga bagay-bagay. Pero hindi ito nangangahulugan na masama silang tao. Halos lahat tayo ay dumaan din sa ganyang edad at karamihan sa atin ay nakaranas din ng pagiging mapusok. Kaya kung merong dapat na makaintindi sa kanila ay tayo yon na mga manunood. Payo ko lang sa may mga asawa.
Kung may tampuhan kayo ng asawa nyo at alam mong mahal mo pa siya, huwag mong ipagsabi sa ibang tao ang iyong hinanakit. Huwag mong gagamitin ang social media para magkaroon ng simpatya sa ibang tao. At huwag kang magbubulgar ng isang lihim ng iyong karelasyon, sapagkat hindi siya ang nasisira sa ibang tao, kundi ikaw mismo ang nasisira. Ipinapakita mo lang sa mga tao na hindi ka karapat-dapat na pagkatiwalaan ng isang lihim. Dahil kung nagawa mong ibulgar ang lihim ng taong mahal mo, ano pa kaya kung sa tao na kaibigan o kakilala mo lang? Hanapin ang tamang tao para sabihan ng problema o di kaya'y tamang lugar para doon idulog ang reklamo. Kasama si Kaya Mo To TV, tara na magkwentuhan.